Ipinaubaya na ng Malacañang sa Office of the Ombudsman ang investigasyon sa biglaang pagbawi ng salaysay ni Orly Guteza na dating bodyguard ni dating Congressman Zaldico. Matatandaang isiniwalat ni Guteza na naghatid siya ng mga maletang pera kay dating House Speaker Martin Romualdez sa naging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control project scandal. Ngunit binawi niya ang kanyang mga naging pahayag at itinuro sina Senator Rodante Marcoleta at dating Congressman Mike Defensor na kumausap umano sa kanya upang siraan si Congressman Romualdez kapalit ng pera at scholarship para sa kanyang mga anak. Iginiit ng Palasyo na kailangang beripikahin ang mga bagong pahayag ni Guteza at tukuyin kung may mastermind sa umano'y biglaang pagbabago niya ng salaysay. Dapat itong maimbestigahan kung sino ang dapat na sampahan ng kaso. Sampahan ng kaso. Kung sino yung mastermind sa pagpapagawa ng gitong klaseng mga senaryo, sampahan ng kaso. Ay maraming nag-a-attempt gumawa ng peking kwento para sirain. Kung sino man yung gusto nilang sirain. At maaaring isa sa mga reasons nito ay destabilization. So, hindi lang ito ang nababanggit na merong nagmamanipula, di umano. Nagmamanipula sa mga tao para maging false witness at ang offer ay pera.